yan. Diyan ka lang, love. Hmm? Alis dyan, alis dyan. Makikita ka dito. Bawal makita yung bata sa live. Alis dyan, love. Aray! Ay! Ano ko, nasabit ako dito sa Rose. Hi, hello. Mega love shout out. Aray! Shouty, shouty! Shout out po! Sino yan? Sisi Antaray! Sisi, malabo ng mata ko. Hindi ko na makita pag malabo yung sipi. Bunot-bunot si Tres ng mga damo sa mga halamanan kasi ang dami ng damo ng mga tanim na rose. Dami pang lamok. Shout out! Shout out! Linis-linis pag may time. Tingnan ko nga dito sa isang sipi kung sino ang naandyan kasi malabo na ang mata ni Tres. Hindi ko na nakikita. Malabo na po ang mata ni Tres. Hagoy, pati dito sa isa, malabo na rin. Silipin ko yung mga naandyan kasi medyo malayo na. Hindi ko makita, guys. May monitor tayo na isang city. Nakita ko lang si Sisi Antaray. Si Manay, si Sisi Weiser ba yan? Isa? Oo nga. Ay, malabo na. Oo, kailangan na ng Sisi Weiser. Kailangan na ng 4 na mata. Kailan tayo magla-live? Ay, mainit na. Mainit pa pala. Akala ko wala ng araw. Mainit pa. Kailan tayo magla-live? Sisi Weiser. Good night, my love, sweet dreams. Anong oras yung live mo, Manoy? Akit kami ni Sisi Weiser. Manay padaba. Yahoo! Sana all. Sana all may padaba na si Manoy. Sana all may padaba si Manoy. New ends. Ano yan? Upcoming premiere? Anong oras? Anong oras yung upcoming premiere mo? Masilipan na catch. Mamaya ko na yan, Manoy, yung silipin ha. Madumi yung kamay ko. May gloves ako. Hindi ko makautan yung Opo, nanalo si Dos Hermanas. Champion siya, Manoy nyo. Champion siya kagabi. Dalawa yung sinalihan niya. Yun nung unang gabi, karaoke challenge. Ang nanalo yung tito ko. Tapos, siya, first runner-up, si Dos. Tapos, kagabi naman, sumali siya sa singing contest. Yun, panalo siya. Panalo siya, Manoy Weiser. Manoy Weiser tuloy. Manoy nyo. Kaya nakabili kami ng kape kagabi. Nakabili kami ng kape. Salamat po.
Andun si Manay Beer, nanood siya kagabi. Nanood sa live ko. Kaya lang yung ano ko, yung CP ko, ang likot. Kasi nga, ang likot ni Tres. Magalaw yung live ko. Sisi Provinciana, amiga love, shout out. Manoy, mamaya ako natamsakan yung live mo. Tika lang, ipin ko ba? Mainit. Mainit. Nasa na yun? Sino yung nagbaba? Si Wiser ba? Kala ko si Manoy. Init. BG last night. Naka-BG ka. Oo nga pala. Andun ka nga pala. Si Wiser. Naka-BG ka kagabi. Ha? Si Manoy din andun. Si Manoy. Pero parang hindi niya narinig yung ano. Tanda ni Dos. Oh no. Agoy. Daming lamok. Ang daming tinik. Matinik. Ito yung mahirap tanggalan ng damo, yung mga rose. Kasi matinik. Huh. Huh, huh, huh. Aray. Aragoy, aragoy, aragoy. Nang ibigin kita. Marami ang magtapa. Anong oras sisi yung live ni Manny nyo? Mamaya. Parang gusto ko din mag-live mamaya. Mag back to back tayo Manny nyo. Mag B2B tayo mamayang gabi. B2B. Pinapasok ko sa sako yung damo. Aray! Nahulog. Nahulog ang sipi. Aragoy, aragoy, aragoy! Aragoy! Ate Mian, mega love shout out Ate Mian. Ang daming ano, Rico. Ang daming tinik Ate Mian ng rose. Aray, aray, aray. Ang daming tinik. Aray ko. Wala pa man din akong jacket na makapal. Ito yung mahirap anuhin eh. Tanggalan ng damo yung mga halaman na ano. Oo, oo, Ate Mian. Maraming bulaklak.
Magla-live daw Ate Mia si Manoy Newens. Akit tayo mamaya. Mamayang gabi. Makikanta tayo Ate Mian. Pero gusto ko din mag-live sana mamayang gabi. Hindi ko alam kung available si Manay Sky. Oo, Ate Mian, nanalo si Dos. Yung kapatid ko, champion siya sa singing contest kagabi. Di ba nung nakaraan, second placer siya kasi nga yung nanalo sa video karaoke si Tito. Kagabi si Dos. Oo, kinanta niya, binirit niya yung Alone. Nilive ko yun kagabi Ate Mian. Nanalo siya. Kaya nakabili kami ng maraming kape kagabi. Mahilig kasi talaga yung kumanta, tapos maganda yung boses niya. Biritira talaga. Biritira talaga kasi yon. Ako lang talaga Ate Mian ang mahina sa kantahan, sa magkakapatid. Ako yung mahina yung boses. Tapos na, oo. Kasi hindi nga umabot ng 2 oras yung live ko. Natapos na yung contest. Yung bunso din na babae, magaling din yung kumanta. Hindi. Hindi rin Manay Wiser, Sisi Wiser. Mas sila yung magagaling kumanta. Ako talaga, ini-ini lang talaga. Yung kapatid kong bunso, nakanta din yun minsan sa live ko. Pinapakanta ko yun minsan sa live ko. Yung bunsong lalaki. Tapos yung babae din, kasi 3 kaming babae. Maganda rin ang boses noon. Ako lang talaga. Kumapal-kapal na nga lang yung mukha ko sa YT din. Sa YT talaga ako napilitan kumanta-kanta. Pero sa sa personal, hindi. Aray ko. Wag mo muna mute. Hindi ko pa minumute, Ate Mian. Sharing naman siya. Sharing. Sa revenue. Maganda ba, Sisi Wiser? Sigurado ka? Kahit nga sa mga live nyo, pag umaakyat ako, kinakabahan ako. Kagabi nga, grabe talaga yung kaba ko. Hindi naman ako yung nakanta, hindi naman ako yung kasali. Pero grabe yung kaba ko para kay Dos. Tinatawanan ako ni Tita, sabi ni Tita, buti yan para yung kaba nila sa'yo na mapunta. Kasi hindi na si Dos kabahan, ikaw na yung kabahan. Sa akin na daw mapunta yung nervyos ni Dos. We, LDR! Sigurado ka, Ate Mian? Pag sure oy. Aray! Pag sure oy, Ate Mian. Ayan kasi Ate Mian, oh. Oh, masukal na. Ang bilis lang tumubo yung yung damo. Nung umulan, ang bilis tumubo ng damo. Yun oh, sayang naman ang daming bulaklak ng rose. Oh. Ito Ate Mian, gusto ko tong ilaga kasi daw stone breaker daw to, yung sampalukan ba yung tawag? Ito Ate Mian, sabi ko kay Mother, maglaga ako nito kasi panay sakit ng balakang. Stone breaker daw to eh. Sampalukan yung tawag sa amin. Yan Sa yan Ate Mian, sa kung meron kang sakit sa bato, stone breaker daw yan. Kaya ang daming tumubo kaya hindi ko siya bubunutin. Ilalaga ko siya pag ako ay hindi tinamad.
Pag hindi ako tinamad maglaga, mag-ano ng herbal, ikukunin ko to, tapos ilalaga ko, inumin ko. Pero pag stress ay tinamad, wala, bubunutin ko na lang. Nagandahan ka nun, Ate Mian, yung kinakanta ko, yung LDR na napipiyok ako doon, di ba? Pumipiyok ako doon sa LDR. O talagang sinasabi mo lang yun kasi nga wala tayong ka-LDR. Agoy, maglaga ka na. Oo, Ate Mian, pag hindi ako tinamad, panay kasi sakit ng ano ko. Yung sa ano ko, Ate Mian, yung sa balakang, sa may ano sa may likod, yung ano ba? Ang sakit, lalo kapag lagi akong ganito na nakayoko, na ganito nagbubunot, parang hindi na ako niyan makatayo maya-maya, parang ang sakit-sakit na ng likod ko. Agoy. Feel na feel. Iniwan ko pala doon nung nag-asarol din ako doon sa kabila. Nahanap ko kasi yung guantes, hindi ko mahanap-hanap. Ayun, nakuha ni Mother. O, diba? Baka may rayuma ka. May rayuma na ako, Ate Mian. Yung rayuma, Ate Mian, kahit sa likod, pwedeng maramdaman. Ganon. Oo, di ko alam. Kasi patanda na nga talaga. Baka mamaya meron na talaga, Ate Mian. Pinapawisan na akit. Ano yun? Ganon pala yun. Ayan. Akala ko yung rayuma sa mga kamay lang. Pwede din pala sa likod. Parang may narinig na ako noon eh. Yung parang panay yung sakit ng likod. Baka daw mayroong rayuma. Ganon pala yun. Malamok. Malamok. Ang dami kong tatanggalin damo oh. Oo. Kasi nakapagsabi si kapatid ko na yung security guard na yun daw yung panay-inom niya doon sa posting niya. Tapos daw Ate Mian, nung nagwiwi siya, para daw maraming mga durog na asin yung wiwi niya. Kaya sabi niya, ate, try mo yun. Kasi yun ang pakiramdam ko, kasi panay daw yung sakit ng balakang niya din dati. Akala niya may UTI siya. Tapos yun nga, sa FB niya rin nabasa, napanood na ito nga daw na sampasampalukan ay mabisang yung parang remedy sa mga sakit sa, yun nga, kung meron kang problema sa kidney, si kidney stone breaker nga daw to. Kaya sabi ni Bunso, maganda daw. Tapos tumaba si Bunso ngayon, yung kapatid ko. Gumanda yung kutis, yung katawan. Kasi ito lang daw talaga yung iniinom niya. Nilagay niya daw, Ate Mian, sa termos na maliit. Tapos yun ang ginagawa niyang tubig, maligamgam. Maligamgam niyang iniinom. Sabi ko, magaya pala. Magaya nga. Lumalaki naman to, Ate Mian, kapag matataas na. Tumataas din to. Ito nga oh. Ang taas na nitong isa oh. Kukunin mo lang to lahat, pati gamot Ate Mian, lahat.
Wala kang ititira dyan. Tapos yun na, lagain mo na. Yan sa ilalim oh. Yung mga bunga-bunga niya, mga bunga. Oh, mga bunga niya nasa ilalim. Kaya andito lang sa paligid natin yung mga halamang gamot. Yung sambong din, 'di ba? Magaling din. Yun din ang pinapainom palagi ng tita ko sa lola ko. Kapag mayroong ubo-ubo, hiyang siya noon na yung sambong. Sambong sa amin kasi ang tawag lakad bulan. Sa Tagalog pala yung tawag sambong. Kaya hindi ko to bubunutin, hayaan ko lang muna siya kasi pag sinipag ako, maglalaga ako nito. Nag-live ka kagabi, Ate Mian? Tiyagaan na lang natin yung mga herbal kasi kapag nagpag-doktor, grabe, ubos ang pera. Check up pala na check up dito sa amin, 850. Tapos pag nagresita pang gamot, agay, yung 10K mo, ilan na lang matitira. Kaya magtiyaga na lang muna tayo sa herbal, andito lang sa kapaligiran. Ito Ate Mian, oh, meron pa ako dito mga serpentina. Ayan, nabunot oh. Serpentina, yan oh. Ano din daw to, 'di ba? Sa mga merong ano 'yan to? Matataas, ano 'yun? High blood sa mga ganon. Alta presyon, parang alta presyon ba yung tawag nun? Ayan oh, serpentina yan, Ate Mian. Nabunot ko. Tapos 'di ba sabi Ate Mian, kapag malapit ka ng datnan, pwede kang uminom ng dahon nito. Kasi daw, yun nga sabi, pampalakas ng regla, ganon. Yun. Tapos daw, maganda daw sa daloy ng dugo. Then, itong serpentina. Manay Shiny, love shout out. Nabunot ko yung serpentina, oh. Itanim ko na lang ulit dito sa gilid. Manay Shining, Sisi Provinciana, thank you. Kumusta, Manay Shining? Tapos ito pa Ate Mian, oh, meron pa dito. Ang dami talagang herbal dito sa ano ni Tres. Naghalo na siya dito sa mga tanim na mga bulaklak. Ano ito? Tawag dito? Yung mabango siya, mabango yan, no? Tinatapal sa noo kapag daw na ano ka ng tinamaan ka ng hangin. Naigo kiparos bagamanay shining. Sabi ninda na tinamaan ng hangin. Ano siya, ang pangalan nito ay kamangkaw sa amin. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano, pero mabango siya. Para mint, para siyang ano, para siyang eucalyptus. Mabango. Yan oh, ang ganda amoy-amoyin kapag para kang nahihilo. Ito oh, durog-durogin mo lang yung dahon. Tapos amoyin mo, ang bango. Ang bango. Hindi naman siya yung parang amoy Vicks. Yung isa nun, mabango siya. Kasi yung amoy Vicks, kulay green lang yun. Ito, may halo eh. Parang may pagka-purple. Yan pa lang yung nabubunot ni Tres. Manay Shining, Sisi Provinciana. Thank you. Thank you. Mababa lang yung stand ko.
ko yan. Gusto ko dyan tumira. Halika, dali. Ipakilala kita kay Tito na single. Ate Mia, magaling din yung kumanta. Yung nanalo. Byudo. Gusto mo yun, Ate Mian? Byudo na yun yung nanalo. Yung nanalo sa singing, sa, ano, sa video karaoke. Magaling din yung kumanta. Parehas kayo. Halika, Ate Mian. Punta ka dito. Bakasyon ka dito, Ate Mian, sa amin. Kapag nag-asawa na si Dos, ako na lang dito mag-isa sa bahay. Kami ni Mother, tas ni Father. Uy, wag! Wag ba? Yung mga barkada ko nga, Ate Mian, sa, ano, sa YT, sabi ko, bakasyon kayo dito. Araw-araw, kakainin nyo puro buko. Puro bukong mabababa lang yung mga bunga. Sis Mirna, may glove shoutout. Salamat, salamat. Dami na kasing damo. Yung mga tanim na mga rose. Kailangan bunutin na. Thank you, thank you. Ay, wag. Sabi ni Ate Mian, ay wag. Ho, ang kate. Yung lamok kasi panay ang ngat-ngat. Panay ngat-ngat ng lamok. Ngat-ngat talaga. Sinisip-sip yung dugo ko. Ang lamok. Panay pangagat. Dapat pala sumuot ako ng bunit para hindi maano yung mukha ko ng tinik ng rose. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi, dahil daw ang aking mata. May mga bayabas ng tumubo. Ang dami ng tumubo dito sa mga tanim na rose. Roses. Basang-basa na yung likod ni Tress. Uy,
Uy, ni, yata tadi di ka nagtanong kang magic fruit. Ako hindi. Inadara ko lang ini. Kasalanan bang umibig? Walang hanggan. Thank you, Sisi Antaray. Sa lahat na naandyan. Thank you, thank you. Eh? At tadi di ka nagtanong ka na yung magic fruits. Hmm? Sabi ko nga maso ano, pichay. Maso lang ako daran di. Ano yung kunot? Duga ba tanggar ako mo? Ang prak ko dito ko. Natatanya. Paano kayo bubuli sa irarom ka ano? Lugar pala sa irarom ka. Gimana sa Bagirahan? Hmm? Yan? Aray! Aragoy! Ang sakit! Sinasako ko yung mga dahon, yung mga damo para hindi magkalat. Ha? No choice yung arenmadier? Sisi Jeanette, thank you Sisi. Salamat Sisi. Ako ay nagbunot-bunot ng mga damo kasi masukal na naman, magubat na naman yung mga tanim na rose. Kaya habang malimlim, samantalahin. Diba, ang ano ng stand ko, ang iksi. Ano na rin kasi Sisi yung WH ko ba? Bagsak na. Kailangan ko talaga mag-live ng mag-live. Yung mga baboy nang hihingi na ng pagkain. Ang iingay na.
Halika, Sisi. Marami ditong buko, oh. Ayan, oh. Mabababa lang. Aray. Mabababa lang, Sisi Jeanette, ang mga buko namin. Abot kamay mo lang. Lalo na doon sa dulo. Sino yan, lalap? Si Papa mo? Ha? Sino yan? Sino yan nakamotor? Nagpastol ng kalabaw? Si ate mo may karo. Hindi. Hindi na maya pupunta sa ate mo. Oo, Sisi. Tagbulaklak sila ngayon, ano, yung rose. Right. Kaso lang, ang daming tinik. Ang daming tinik, Sisi. Natusok ka sa kamot? Opo, natusok si tita. Natusok si Dapat tita. nag-gloves ka kuta. Meron pa akong gloves, pero isa lang. Dapat dua. Wala eh, nawawala yung kapares. Hi, hello, Lori. Si Ma'am Lori ba yan? Si Ma'am Lori ba yan? Ma'am Lori, thank you sa support kagabi. Ma'am Lori. Salamat po, Ma'am Lori. Meron ka na pong moderator. Ha? Pagod na akit. Hiningal ka agad si Tres. Baba ang sa dua. Yan oh, dami ng pumulupot na ano. Pumulupot na masamang damo. Ay. Yan. Yan, meron ka na pong jacket, Ma'am Lori. Thank you, thank you. Sa support. Hindi ko pa kayo nababalikan. Kagabi din. Nakita kita, Ma'am Lori, sa live ko kagabi. Thank you so much. Sisi, sakay muna ako sa bus. Sige, sige, Sisi. Ingat ha. Ingat, ingat. Ingat, Sisi Jeanette. Salamat, Sisi. Aray. Ay ko. Naiwan yung tinik. Diyos mio, wala pala akong jacket na makapal. Diba? Galaw. Tinama. Natinik yung aking braso. Ang sakit.
Aray. Saan ka kumuha niya, love? Paano mo? Saan ka kumuha niyan? Ano pa? Saan ka kumuha niya na pang whistle? Kawatan ko yun eh. Ilan mo tita? Nahanap ko duman sa laga ng kangsok. Oo. Nang tapat na magmahal. Thank you, Manoy. Anong oras live mo, Manoy? Mamaya. Manoy, anong oras live mo mamaya? Akyat ako. Akyat ako kapag walang umakyat. Pero pag marami na, hindi na ako akyat. Pag ikaw pa lang, aakyat ako. Pero pag marami na, syempre mahiya na ako niyan. Sa baba na lang ako mag-support. Si Manay Wiser mag-live mamaya. Ah, talaga ba? Anong oras? Anong oras, Manoy? Sabi niya ikaw. Yung binaba bang link kay Manay Wiser ba yun? Hindi ko. Ano ko ng ano? Napuling ka? Nasabuyan ako ng... Sige. 6 PM. Parang gusto ko din sana mag-live mamaya. Kaya lang, nag-live na ako ngayon. Okay na. Makiakit na lang ako mamaya. Ito, nagpapadyamas ka di mo ko. Nag-live na ako kanina. Oh, anong oras ka nag-live? Di ka man lamang pasabi. Anong oras ka nag-live, Manoy, kanina? Maga, tanghali? Di ko man lang napansin. Walang nag-notif sa akin. Di ko napansin, Manoy, yung live mo kanina, ah. Nag-scroll ako kanina. Wala ako nakitang mga kakilala ko. Tita, may nagkakarawat na ayam duman. Ilan mo tita, piga, ano? Hayaan mo lang yun. Huwag mo napakialaman yun. Anong oras na? Gabi na. Sabihin mo si Mama Ulang. Siya yung magluto dyan. Gabi na, kamo.
tapat na magmahal, maglaruan at pagtaksilan. Tama na muna to. Mamaya naman. Ay, bigla. Kuha ka doon baba ng ano, kuha ka doon ng lagayan kasi kuha tayo, mamitas tayo ng talong. Mamitas tayo ng talong mamaya. Saan? Pwede ako mag-iba? Oo, dali na. No? Sige na. Ang pinto'y bigla nagbago. Pag na bukas naman yung iba. At si Tres ay pagpaguran na. 3 hours lang ako kanina. Anong oras, Manoy? Anong oras ka kanina nag-live? Naka 3 hours ka lang. Hindi mo pinaabot ng 7 hours. Ay, tita. Kuha ka ng lagayan doon, love, kasi manguha tayo, mamitas tayo ng talong. Magpritos lang, magpritos lang kita. Nina. Sumilip lang din sila kanina. Ah, ikaw lang mag-isa. Nagkanta-kanta ka? Kumanta ka, Manoy? Ah, may pinuntahan ka. Doon po sa kusina, kahit ano. Oo. Yung ano na lang dyan, lalab. Tabo ata, may tabo ata dyan. Ayun na, mamumunga na yung ano, sitaw. Yung mga ano man, yung mga gulay, dito lang namin tinatanim sa malapit sa bahay. Yung mga gulay na pang ano lang, pang sa amin lang, yung pang gulay-gulay lang namin. Pero doon sa kabilang lupa, malawak doon yung ganito ni Father. Saglit lang, patugtog lang. Nagpatugtog ka lang. Gawan mo ako manay ng ano, katulad ng ginawa mo kay Manay Sky. Yung ano, yung babanggitin yung ano, si Tres na daragang maggayon, naka-star sa probinsyang Sorsogon, gurang nada ipa nakakaagom. Gurang na baga si Tres da ipa nakakahanap kay jowa. Sa arayoon kaya sa syudad, pirming nakakulong, digdi sa iraram kang kanyugan. May bahay kami, Manoy Nuens, doon sa ano, sa Ginubatan Albay. Tumira ako doon ng ilang years din. Kaya lang, nung nag-vlog na ako, umuwi ako dito sa amin. Kasi nga, about sa farm, tapos nagpakabit kami ng wifi, kaya hindi na ako nakapunta doon sa bahay namin sa Albay, malapit sa bayan. Dikit-dikit ang mga bahay talaga. Meron pa kayong signal dito, hindi kaya ito iikot. Kaya Mano, dito na talaga ako nakulong sa probinsya ng Sorsogon. Nakaresidente talaga ako, Mano, sa Ginubatan Albay, sa Maipon, Ginubatan Albay. Doon talaga ako nakaresidente. Simula nung nag-vlogging si Tres, umuwi ako dito sa aming kalupaan kasi dito yung aming source of income. Kasi doon, bahay lang yung sa amin doon. Yung lupa namin na mga nasa paso lang. Inang Pilar Sorsogon. Inang Pilar Sorsogon. Manguha ko man ng talong kasi magprito lang kami. Kasi ako'y tinatamad na maggulay. 'Di ba? Mas masarap sa talong yung prito lang Kasi parang pangit naman 'to igulay sa gata. Parang mairabon. Nag-star man ako sa Albay sa Santo Domingo. Malayo-layo 'yon. Santo Domingo. Sabi ni Mother, napuno ning abo, kaya sinibot si Mother every Friday, si Mother napunta doon.
Ako lang talaga ang hindi na nakakapunta doon. Siguro 2 years na ako hindi nakakapunta doon sa bahay namin. Hindi ko na alam kung ano na ang itsura ng bahay namin doon. Yung mga damitan ko daw doon, yung kwarto ko daw doon, punong-puno na ng langgam na itim. Yung mga damitan ko daw. Diyan. Yung aking pamangkin na ngayon lang dumalaw kay tita kasi nasa Legazpi sila nakatira. Ipinakita ko yung bata, di ba? Nire-restrict ni Lolo. Pag walang kasama ang ano, matanda. Aray ko. Ang likot ano, Manoy, ng kamay ko. Nakikita mo pa, Manoy? Di pa ba blurred? Parang blurred na ah. Dito ko muna. Ang mister kong gurang. Da, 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 da. Ihaw, ihaw. Lagyan ng kalamansi. No. No. Kinati ka, lab? Nangati ka? Yap, kita pa naman. Yan naman yun, tama na to, no? Tama na to, iprito. Tapos lagyan ng toyo na may kalamansi. Ayun pa sa dulo, oh. Ayun si mother, oh. Nag-ano ng, lalagay ng bakod. Kasi nga, ito yung garden namin dito. Binabakura namin kasi ang daming baka sa paligid. Kahit hindi naman sa aming baka, pumapasok dito. Kaya naman, nakakainis magtanim dito ng mga gulay. Tatanim ng mga panibagong maritatas. Tapos kasi nagkataon kasing mainit yung panahon, malapit doon sa may tubigan. Sa aming Tres Marias Farm talaga. Lalab, pitasin mo yun, oh. Ang dami doon, oh. Hawakan mo to, oh. Dito ka lang, tas ano mo lang kay tita. Yan. Tutukan mo lang kay tita, yan. Si mama ulang kasi tita. Magpapuntay sa mukha mo. Tara na. Ay, nahulog. Nahulog, lab. Tika lang, lab. Ako na makapo. Hawakan mo yung isa. Yan, uwian na. Ayan, malapit na si Tres mag-1 oras. Thank you everyone. Mario, ang dami kong nakuhang talong. Ang dami kong nakuhang talong. Madami kaming uulingin, Mario. Ang daming mga bao. Ito yung mga taniman ulit ni mother ng okra. Yan, no. Watak. May bunga na yung sili.
init. Ay, ang pawis. Pawisan na si Tres. Yan, bye-bye na. Bye-bye everyone. Bye-bye Manoy. Thank you, thank you. Ayun. 3 minutes pa pala bago may 1 oras. Labo. Ano mo to? Saan? Kruk, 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 kruk. Tita, si Valentino an? Yun o. Uni o. Sige, sige, sige. Uling sarong. Yan, hindi. Hindi yan si Valentino. Iya, Oh. Yeah. Pabuti natin ng 1 oras. Look. Huwag kang magpakita dyan. Bawal sa live. Sa'yo talagang nahawak mo. Oh, di mo magpakita dyan. Look. Grabe kong kagat ng lamok. Ay. Tita, ilarte. Mayong uran dyan. Wala po. Kaninang umaga, malakas yung ulan. Ngayon, wala na. Salamat Manoy. Naka 1 oras na ako. Palagpasin ko lang ng mga 3 minutes. Aray ko. Pag ako pumupunta dyan sa labas, pinapapak ng lamok. Grabe. Gustong gusto ko ng lamok papakin. Sabi ni Mother, ako nga ngayon hindi tinutunguhan ng namok. Sabi ko, Mother, siguro yung dugo mo mapait na. Sa akin matamis. Ay, naku, grabe talaga ang kati. Yung likod ko, ang kati. Oo, umano lang yung bodyguard namin dito sa Kanyugan. Mga kasama namin. Ilan yung kaya lang mga payat na kasi sa sobrang dami ba naman, yung isang kalderong kanin, kulang sa kanila. Walang matagal na maluto, Manoy. Payat na. Yung iba doon sa bahay namin sa baba, sa kabilang lupa namin, ang aso doon ng kapatid ko, 5 ata. Dito sa amin, 6, 8. Ito lang man kasi yung ano namin, yung kasama ba namin dito kasi nga medyo may kaagwatan din yung ano, yung bahay dito. Kaya wala si Tres kamaritisan dito, Manoy. Wala si Tres alam sa mga marites kasi nga malayo kami sa mga kapitbahay. Yung kapitbahay namin ayun oh, natatanaw din naman yung bubong ng bahay ayun oh, malayo sa kabilang lupa. May kaagwatan din, yan oh. Kapi kita man ay Tres eh. Sige po Manoy, salamat. Mag-end live na catch. Talagpasin ko lang muna ng ilang minuto. May di ba man sabi may bagyo daw? Kasi nga tingnan mo oh, ang lakas ng ano ng hangin. Sabi nasa ano na nasa par anong tawag doon? Anong bagyong ano 'yon? Pirang ektarya iyan. Ini Manoy, ining daga na ini, alaga lang ini. Ang amin lang dito ang bahay. Binili lang namin ang bahay. Tas yung nyog, pinaalagaan sa amin. Tas ang amin talaga doon sa kabilang lupa, doon lalakarin ng mga 15 to 20 minutes. Yun ang pinaka farm ni Tres Marias. Kaya doon nakapangalan yung aking channel. Kung makikita mo man yung mga nauna kong vlog, doon yun. Lumipat kami dito, 2024. Nabili namin tong bahay. Pero someday, kapag si Tres nakapag
mag-asawa ng foreigner. Baka ibinta to sa akin na lupa, Manoy. Kaya maghanap muna si Tres ng negro. Di ba, Manoy? New ends. Yung alaga namin doon, Manoy, yung lupa namin doon, 6.5 hectares. Doon sa Tres Maris Farm namin. Itong inalagaan namin, 3 hectares. Tapos yan sa gitna, kasi may naalagaan pa kami yan, dami namin naalaga ang lupa. Kaya si Father nangayayat na. Kasi meron na namang kargada sa aming lupa na siguro nasa 3.5 din ata. Nung isang araw andun kami, yung di ko ata na na tinatamad kasi ako man yung mag-vlog. Ang dami ko na, punong-puno na yung gallery ko, punong-puno na ng mga nakaraan pang pagtanim namin dito na malawakang sitaw, okrahan. Hanggang ngayon hindi ko pa na upload kaya tinatamad na catch. Kasi nga natatamad ako mag-edit. Kay Rako man Manoy, ako lang talaga walang nag-aalaga. Talaga nag-alaga sa kumanoy, karabaw baka man sana, agoy. Medyo wariwaps man ko ta ako arayon, pero di ko aram kung wariwaps ko pag siyang yan. LDR. Bihira na magapo. Di, pinabayaan ko na. Bahala na siya sa buhay niyan. Maghanap akong iba, maghanap ako ng mayaman. Bilhin niya tong lupa. O di, meron akong lupain. Kapag binili niya to, di ba? Ay, naku Manoy. Hayaan na kung wara baga di, hindi. Di man mailing di ang beauty ko, permi ko di din kaiba oral daw. Baka, karabaw, ito, mga ayam, ronda patrol sa kakahuyan. Kasi minsan makikita mo kasi nga yung mga namin, mabababa dito man yung puno ng nyog, lalo na doon sa dulo. Sabi ko nga dapat yung mga buko na mababa itinanim lang nila dito sa malapit sa bahay, kasi yung iba andun sa dulo ang baba, kinukuha ng mga kabataan na palaging nagruronda dito. Kaya naman si Tres pagkatanghali minsan lagi akong naandyan sa labas na tinatanaw-tanaw ko nga, kasi yung buko dito mabababa pa. Katulad nito yun abot kamay lang, yun pipilipitin lang yan. Tapos yun mga mababa yan yan sa dulo. Kaya abot nila. Tumas na nga tumanoy dati nung lumipat kami dito sa bahay, hanggang dyan lang yung bunga dito kasi nga yung tambulilid na tinatawag to, yung parang dwarfs coconut. Ang ganda ng kulay ng kuko kumanoy Tcharan! Tumaas na siya ngayon. Kala ko ang dwarfs talagang hindi na tumataas. Tataas pa pala. Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin sa kabukiran, doon kami nakatira. Kasama ko ang batang pasaway. Yung batang pasaway ni tita. Kakan kita buko. Ayan pitasin mo naman yun Pag mabigat na yung bunga Manoy, yung nagbubuslo ba, yung nalalaglag. Yan mga mabibigat na kasi yung bunga, kaya tingnan mo mabilis siyang malaglag. Natatanggal yung niya isang rahog ba. Dati Manoy, ano lang yan, abot kamay ko lang dyan sa baba. Tumataas din pala yung coconut dwarfs, no? Kala ko pag sinabing coconut dwarfs, talagang mababa. Tumataas din pala. Kasi tingnan mo yan ang tataas na. Dati, kasing tangkad ko lang yan, daming bunga. Kada kula pan kan buko.
na. Pitasin mo na, Manoy. Parang mahina ngayon yung bunga ng buko kasi 'di ba? Lakas ng init ng mga nakaraan, El Nino, 'di ba? Manoy sabi after ng ulan-ulan na 'to, babalik na naman tayo sa El Nino, ano? 'Di ba? Kasi daw tag-init daw talaga ngayon. Buti nga nung umulan eh. Dati nung unang vlog ko, 'di ba, Manoy? Nakita mo 'yan, itong damo na 'to? Dati. Kulay brown 'yan. Inulan ng ilang araw. Yan oh, nagbalik siya sa pagka-berde. Ang ganda oh. Carabao grass. Pero pag natuloy na naman yan, Manoy, na El Nino na yan, makikita mo yan, puro na naman yan brown. Tapos yung mga baka dyan, ang kinakain nila talaga as in. Ito yung dahon, ito yung damo. Sige na, Manoy, mag-end live na ako kasi magluluto ako kasi akyat tayo doon kay ate, kay Manay Beer. Manay Beer? Ay, hindi. Kay Sisi Weiser. Oo. Dakol na naman sabsabon kang ataman mo. Oo, dakol na naman. Yun, Manoy, oh, tinan mo yung hangin, oh. Uy, huwag ka dyan. Sus, ang ano pa naman ng mga buko, Manoy, oh. Kahit alam mo, Manoy, kahit ano yan, matataas na yan na buko, pero ang daming bunga. You know. Kung titingnan mo, ang tataas na, no? Pero ang daming bunga pa rin yan. You know. Punong-puno ng bunga. Kaya nakakatakot mag ano dyan sa may puno. Sige na po, Manoy. Bye-bye. Thank you. See you later. Kita-kits tayo doon kay Sisi Weiser. At ako ay magmikos-mikos na para mamaya makaupo na doon sa ating studio. Goy! Studio talaga. Bye-bye! Thank you!